Hey guys! Hello guys! Share ko lang yung nabili namin sa Dollar General guys. $1 lang tong super kilo. May gagamitin ako dito guys. Kaya lang hindi ko talaga nakita yung mirror na gusto ko. Eh, sabi nila nasa $3. Pumunta kami last week. Wala din sa ito guys. Nabili ko fridge organizer or pwede din siya sa pantry bin. So, share ko lang sa inyo guys yung fridge namin. So, ayan. Focus nga natin. So, sobrang niyang kalat. Tingnan niyo good dyan guys. Oh. So, ganyan kakalat yung namin guys. So, I decided, bumili ako nito, pero hindi talaga to kasi, hindi to siya pwede dito, sterilized na, So, wala akong nakita nito sa Walmart, guys. So, $5 to, guys, bili ko. Each. So, dalawa yung binili ko. I know this is not enough para dito, guys. May para sa eggs. Kaso, hindi ko muna binili. Ito siya. Ano natin ito? Nilagay ko yung bread dun sa loob, guys. Kasi ito, I think, wala na to eh. Sira na to. Hindi ako sure. Pero parang nagtano na yun. Last week lang. Ito, nilagay ko dito, guys. Kasi nilagyan ko ng pagkain yung mic. So, tama lang talaga yan siya sa pagkain yung mic, guys. And then, kasi, honey, would you try to eat your, what is that? This side ko na yan. Hindi kasi ito, dapat dito talaga ito. Alam, plan ko, ikanon. So, para at least kayo pa. Diba guys? Malinis yan dyan guys. So, sinilinisan ko. Itong dito guys, hindi talaga. Kasi hindi ko naanuhan last week. So, ayan. Ano natin. So, alam ko yung dito ko grabe ito paano. Ayaw ko mag-drive ko talaga. Promise. So, ayan. Nakuha. Tapos, ito siya. Lagay ko dito. Ito paano, di ba? So, ayan. Tapos ito. Dito. So, ang lalagay ko dito. Ayan. Ito, hindi ko kasi para dito. Ako ba't ako bumili yan? Tapos, ang dami ko pa niyan yung nakaraan pa. Di ko nagamit. Tapos, bumili ako. Parang, wala din. May pagka, din, guys. So, ito. Lagay ko dyan muna. Kailangan natin talagang linis. So, get water. Ay, God, Lord. Kailangan ko talagang i-organize, guys. Kasi lang, need more time. Ewan ko ba guys, para akong crazy. Sabi na sana, para daw akong crazy. Kasi parang nabubulo ko dyan sa mga organizing. Pero for myself guys, okay lang yan. So, ito, tira namin nung Friday guys. Hindi ko talaga nakabusog. Tinagyan kami sa katutak na gawin ko yung sutang hunso tomorrow guys. After work. Tapos ito, uy, nag-mold. Nilabas ko kasi yung yung mushroom. Kaya yun. Lagay ko muna yan dyan, be. Tapos ito, ipaubos ko yan sa asawa ko para walang
Ano, tapos ito. Ganyan ka ano guys. Ewan ko ba guys. Talagang kailangan ng organize. Itong cheese dito to. Daming cheese. Kaya tingnan nyo good yan kadumi guys. Kasi dapat linisan ko nung nakaraan to. So, kaya lang, ewan ko, pabalik-balik ako maglilinis guys. Laba, tupi. Doon ako na-stuck at talaga guys, promise. O tingnan nyo, hanggang ano ko guys, di ba parang bagong tingnan. Bagong linis ko yan. Yun nga, sinare ko sa inyo guys. Last few days ago, na ano. So, ayan. Kaya pala kanina, parang gusto kong bumili. Kasi yung, ano ko, chin shield ko, kailangan ko. Ay, God. Lord. Kailangan ko to. Talaga to guys, hugas ang katapat nito. Hindi pwedeng, hindi to hugasan guys. Ayan. Dami kong hugasin. So, kuha muna tayo. Tingnan kung kinain na ng asawa guys. Nag-lunch yan kanina. Nag-lunch naman ako. Pero, iba yung ano ko ng lunch ko kanina guys. Kasi, yung tira kong ano kahapon, hindi. French fries. Yun yung kinain ko talaga. Pasensya nyo muna yung aking guys, share ko na sa inyo. Ayan na guys. Ay, sorry, nakalimutan. Opo. So, ayan guys. Kanina, ang laki ng pagkakaiba talaga guys. So, ayan na guys. So, organized na siya guys. Ito lagay ko dyan. Tapos, I think ito sa likod. Saglitan lang kasi ito lagi itong ginagamit. Daily yan siya. Kasi pambaon ng asawa ko. And, tsaka yan. So, ayan na guys. So, diba? Yan. Talagang nakakapag ano siya ng space guys. Nakakaluwang siya kasi ito nagkalat yan eh. So yung may space pa ako dito sa likod guys kasi hindi naman ito siya masyadong ano. So may nailagay ako doon, na-organize ko yung pangbaon ng ng asawa ko. So far may natapos ako guys. So dito hindi pa. Ayan guys, ganyan siya ka. Pinatay na naman. Naggamit ako nito guys. Tapos ito yung ginagamit ko ngayon, vanilla. Saan na yung camera natin? Sana sobrang bright ng lightning. Okay, yan guys. Yan yung ginamit ko sa humidifier ko. Tapos, parang $10 lang ata yung bilag ko nito, $10.